katungdanan. Si Koktong presidente, si Pugapo man ang bise, si Lumon ang sekretaryo, speaker ang mga pangigi, senador ang mga marilis, ang panit representante. Nasuko si General Doyong kay si Iho ni Rebelde. Kira, kira, mga sakop ni Iho isulong na. Dugsong itutulingan ng di maskara, sundalo ni Koktong ang pakontra. Sa ilang pagkumbate, surrender ang mga kabase, nahurot ang mga anduhaw, reinforcement ang mga butiti, eroplano ang mga pagi, ang pawikan mga tangki, naupaw ang pugita, kagimasing ni dali-dali. Aray, aray, ang mga buriring ipanggitay, ay sa international lokwa mo sobay, maunga si Iho na gamahay. Kuman sa ilang pagira nakikmeeting si Baracoda, ay si Kirnel ang buhutan ng ayok independensya. Si Koktong wamo yun ay ang mga danggit mga espiya, si Kitong tigbagolbol kay si Bugaong tigpatrolya. Ala, ala, ang mga katambak ng giwilga ay wasuhuli sa ilang pagkumpanya, ay nag-flying waters ang mga pata. Kuman na igo sa linok ang syudad sa mga bukya, ang nokos ug kubutan sa hunasan, sila nagkulita ang bulinaw